Magandang gabi mga idol. Share ko lang po yung trabaho ko bilang isang construction worker. Nagumpisa po ko bilang isang labor. Mahirap po magtrabaho bilang isang labor mga idol. Kasi mabibigat ang binubuhat nila. Biruin nyo, 40 kilos na semento, bubuhatin mo lang mag-isa. Halo dito, halo doon. Buhat dito, buhat doon. Sa una, napakahirap mga idol bilang isang labor. Lalo na kung ikaw ay nag-umpisa pa lamang. Masakit po ang katawan. Minsan nahihilo dahil sa init. Biruin mo yun, maghapon kang nakababad sa araw habang nagbubuhat ng mabibigat. Ilang taon ko po yung ginawa. Hanggang sa tinuruan po ako ng aking mga kuya na construction worker din. Doon na po ako nahasa magpalitada. Magasinta ng hollow blocks, magkanto ng bawat bintana. Hanggang sa tinuruan na rin po ako kung paano mag-tiles ng mga kuya at uncle ko. Mahirap po talaga magtrabaho ng bilang isang construction worker. Pero kahit na mahirap mga idol, kakayanin para sa pamilya. Yun bang pagod ka na araw-araw, pagdating mo sa bahay, makikita mo silang nakangiti. Yung pagod ko nawawala mga idol. Ating nakikita ko sila na nakangiti. Para bang yung full charge ka ulit pagdating mo sa bahay. Kaya ito lang po masasabi ko sa kapwa ko construction worker. Ingat lang po parati sa trabaho. Enjoy lang po natin kahit na ito ay mabigat, mahirap, palaging naiinitan. Hindi habang buhay ay nasa ibaba po tayo. Basta't po magsipag lang, magpakatotoo sa sarili at palagi pong magdasal sa itaas. Yun lamang po. Salamat mga idol. God bless us. Bye bye po.